point. Ano din na din. Sa pinakapan sa Istorya na yung natin sa tinyak. Kaya sila magpilaw. Tawag mo lang pilaw. Kung ito sa pagtanong, ko sa tayo. Wala na sir. Pinapabila na. Pagtanong din mo po. Lingkod sir. Good morning. Kuan, kato ra pong gabisan kay naman yung sa
sakit kung gusto ko may anak ng yapon dito. Sa araw na mga rista, pag dili niya na may yung mga sakit na magduma na kapalo may dili nila. Gusto ang uban lagi nga mga sakit sa mga yung dili na ganun din mga lugar nila mga mabalit. Dahil ang dinampak diriyo, pila ka libo kung waong gato lang yung aging murag, libo ng rig. 100,000 ka buok. Buwa nila nga, samot na ang bituan dili ka absorb sa marketing sa pinya, kaya dagan na kayo mo deliver. Ang ako yung problema yun, ang pinya yun, personal na marketing yun, kaya dili ka yung ma-absorb ang pinya. Labi na, mag-uumad. Kaya mga mag-uumad rin, kabalo naman sila nga December, kita ilang ipagawas kayo. Mahal mong punta ka ng December, kaya mahal na kayo. Tulog. Murag gilabhan. Pero maglinya na sila diya. Tulog ka balik mo. Karon lang kay
Hindi sila makasaluan ng part. Mo nang pa no? Katong Snake plant. snake plant? Snake plant. So dapat siya no? Snake plant? Dili din na pinyo. Kato, ang isa mo yung pinyo. Ano pinya mo isa? Kani yung pinyo, kani snake plant. Morning. Palitan ko na nilang snake plant. Dapat tulong. Three. Kung mahalin tong floor eh. Lain mo ito kawan na. Baak man ito.